tutorial pa guys. First, welcome to Speedy Cards by Filipino. Bago pa mag-rides, paliwanag ko muna sa inyo yung safety guidelines natin. Okay? Una, once na mabigyan ko po ng nag-iisang helmet, bawal nyo na po yung tanggalin pa. Same ng seatbelt. Okay po? Pangalawa, taas na kayo lagi ng kamay kapag mayroong problema o sira sa card na ginagamit ninyo para maayos mo na. Okay? Third, may attention lagi sa flag na tinataas namin. Kung nakita nyo po yung green flag, it means go. Then, checkered flag, it means finish or tapos na po yung driving session. Understand? Okay ba? Fourth, yung go pedal natin, ma'am sir, is nasa right foot. Ito po yung go. Then, left foot is our brake. Okay po? Bawal niya po isabay ng tapak dahil hindi aanda na yung card na ginagamit. Okay po? Important reminders, karting is not a contact sport. Pag nasa field na po, iwasan nyo na lang ang pakikipagpanggaan, luluwan sa isa't isa. Okay? Once you do bumping or blocking, we will warning you. At pag inulit ninyo, pwede ko na po kayong tanggalin sa laro at no refund. So please drive safe and legit. Is that? Okay, ma'am, sir. Sir, right up, right up. Yeah. Right up, right up. May banana kasi na ano. Banana? Ano ba yung Mario Kart? Ah, Mario Kart pala. Ba't di ka makatayo? Ay, ano, picture nga tayo. Kevin di makatayo. Nakita mo? Ba't paano nauna kay Kevin? In-overtake siya. Di Weh? mo, oo. Ha? Pwede. Pwede? Huwag lang mababangga. Bawal Ay, na weh. mabangga, oo. In-overtake ako kasi kuya Kevin. Ikaw, in-overtake ang isa. Oo, ay. Riri! Ay, ang bait. Dapat pala sumakay si Riri. Baka paglabas natin, iba na yung buhat ko. Napalitan.
much, ma'am Gertrude. Bago tayo bumaba, paki-double check po mahalagang gamit pa to serve you. Balik sila hapon. Grabe naman kayo. Solid, solid. Oh yeah! Oh yeah! Drive na, drive na. Wow! Galing! Utik ako, nakatikit. So guys, kumain kami dyan. Kumain kami dito. Ngayon, iikot naman kami sa mga laro-laro dito. Yan, may mga bowling, basketball, may mga coins. Grabe yung boses ko, wala na guys. Naubos na. Kakasigaw namin itong kanina. Ano yan? Darts. Darts. Wala na, yun lang. Nasa'yo ba? Nasa'yo? Si Mama sinabi. Balls. Lalaki ba yun yung nag-pulse? Ito, aspiring model, oh. Aspiring model. Ano, nakatiwarik ganyan. Oh. Itatawarik ka. Itatali ka ganyan. Kaya ako si Stefan. Hindi ko babawasan yung ulam ko. 그 버남마트 한국 마트도 있어가지고 여기 버남마트 한국 거. Enthroned. See my shoes. 한국 너 칼? 한국은 이거밖에 없어. Dito ka. 어? Dito ka. 아니 Ikaw. 오프하고? 어. 나 이거 안 찍게. 뭐래? 찍지 말아야 되잖아. 애기 베이비. 삐. 원 15 kilogram. 15 ton. Kilogram. 넌 소프트코너가 얼마나 큰데? Ay? 색깔 Wait, do you have something like this? Yeah. We have a lot. So, we need a pillow. Ayun a pillow. 필로 너 바꿨나? 아 근데 fancy 1,500? Ah, it's ergonomic. 오 너무 큰데? Ergonomic.
Ah, it's different. Oh, may iba-iba oh. 이게 근데 I think that's only one. crab burger 그거. 어? A woody room. This is the room. Oh wow. 와 이거 완전 브이로그 감독을 찍었네. Bilhin mo na. Why is it like that? This is it? We're buying this small wallet. Okay, so this is my pillow. That's only we got apakan, towels, and basahan. So we're gonna check out soon. It's all leash. 한국 거 얼마 안 돼? 와 2,000원. 롤리 업 가자 집에 가자. Thank you, Amma. Wait, we need this ba? No. Only on top. That's all we got. %85 cacao. By the way, ma'am, sir, we have free services po. We have free body cure, free hand massage, Wow! cocoa cream tea, and then ice cream and snacks. 밑에 있겠다. 우리는 어쩌다 필리핀에 정착하게 되었을까요? 왜 하필 근데 골라도 필리핀이었을까? 차라리 미국으로 보내주지. 여기서